Welcome pong muli sa Agustin TV. So Reyes Atipen Farm pong muli dito sa Barangay San Vicente, Burgos, Pangasinan. Ayan, so sa video po na ito ay pag-uusapan po natin kung paano kumita ng more than 60,000 in just 1 month sa dragon fruit farming. Ayan, so wala na pong paligoy-ligoy pa. So nung month of June po, ngayong taon, June 2021, naranasan din po namin kumita ng 60,000 in just 1 month. By the way, ngayong araw po August 5, 2021. Ayan, nandito po tayo sa likod ng aming farm. So, ayan, so bago ko sabihin kung paano nangyari na kumita ng ganong amount, no? Explain ko muna kung ilang nga ba yung mga poste po namin para at least magkaroon po kayo ng idea. Ayan. So, nagsimula po kasi ang farm namin sa 30 poste. Yun po yung nasa may kalsada. Yung nadadaanan po doon sa may harap. So yun, may 30 poste po kami dito, doon. Tapos ito po, idinagdag po namin itong 15 po na poste. Ayan, itong 15 poste is mga more than 2 years na po ito. Ayan. Yung 30 poste naman po, yun po yung more than 3 years. Doon po galing actually lahat, karamihan ng mga fruits ng mga hinarvest namin nung June. Kasi ito po, itong pinapakita ko po sa inyo ngayon, ito po is 57 poste naman. Katatanim lang po namin ito noong October last year. So October 2020. Ayan, so pakunti-kunti pa lang yung bunga. Ayan, so 57 po na poste yan. So hopefully next year is dumami na yung mga bunga nila. Ayan, no? So paano nangyari na kumita kami ng more than 60,000 noong June? Yan po. Dito po kasi sa aming farm, nag-a-average po kami ngayon ng more than 200 kilos every month. Ayan, so medyo marami yung bunga nung nung June. So, ang bentahan nga po pala namin 150 pesos per kilo. Ayan, so farm gate price na po namin yon, wholesaler, kaya retail. Parehas po kahit ilang kilo po yung kukuhanin ng customer, 150 per kilo po kami. Ganun po yon. So, imagine niyo na lang po, ano? Every 100 kilos, may 15,000 ka. Ganon. Noong June po, more than 200 kilos. So, nasa 30,000 plus. Sa prutas pa lang po yun. Sa prutas pa lang po yun. So, iikot ko po kayo, no? Para at least habang nagsasalita po ako, may nakikita kayo po yung bago. Ayan. So, 200 plus kilos, 30,000 plus. Tapos, saan naman yung ibang, yung kalahati? So dito po sa yan yung mga cuttings po namin. Ayan, itong mga rooted cuttings po. Itong mga nakatanim po dito. Yun po, kahit gaano po kataas itong mga rooted cuttings, kahit gaya nito, no? Yan, kahit mataas na po siya. Ito po. Yan. Kahit lampas tao na, no? More than 5 feet. Ang bentahan pa rin po namin dyan ay 75. Yan, mga cuttings po yan, no? Yan, mga binebenta po namin. 75 pesos po ang isa. May mga bumili nga po dito nung March. Ngayon, namumunga na. So, March lang binili. So, August, yan, may mga bunga na. Ayan. So, by the way, ngayong araw po, nakaharvest po tayo ng 30 kilos. Ngayong August po. So, simula ng harvest, 30 kilos yan. So, noong month of June po, nakabenta po kami dito ng 400 na cuttings. Ayan, 400 po na tanim na ganyan. Ang bentahan namin 75. So kung i-compute po ninyo, nasa 30 plus thousand po yung 400 na piraso. Ayun po, kaya umabot po ng ganun. So by the way, itong mga rooted cuttings po, ano, mga ganito po, wala po kayong mabibili na ganyan sa ibang mga farms usually. Sa iba, mga cuttings lang po, mga pure cuttings lang. Parang kami pa lang yata yung naka-seed bag. Mga naka-seed bag. Kaya dinadayo po kami dito ng mga taga Manila. Yan, Cavite po yung isa. Sina Sir. Mga taga Sambales. Yan po. Yan, pinupuntahan po talaga itong farm natin para lang bumili ng mga rooted cuttings. Kasi mamumunga na eh. Yan po. By the way, ang variety po pala namin is Moroccan Red variety. Ayan. So, month of May, Ganon din po, nasa more than 200 kilos yung nabenta namin.
So, kung i-compute po ninyo, 30 plus thousand din. Yan. So, July, ganun din, mas marami ulit, more than 200 kilos ulit. So, 30 plus thousand din. Ayan, to samahan po natin ng kwan. May mga ibinebenta rin po kami dito kasi sa farm na carbonized rice hull kasi gumagawa po kami. So, yun pa, dagdag po nakita. So, sa mga nagbabala mag-venture sa dragon fruit farming is halu-haluan nyo na po ng ibang mga produkto. Yun nga guys, sa amin is carbonized rice hull. 250 po ang per sako. Yung sako po ng feeds. Yung malalaking sako, pupunuin yun. 250. So kung may 4 na bumili, edi 1,000 na po kaagad yun. Ayun, yun po yung mga dagdag na sa kita sa June sa amin. And sa mga ibang mga months. Ayan. Tapos eto po. Sa mga baguhan or sa mga datihan na rin po sa dragon fruit farming, wag po kayong gumaya sa traditional na mga nagnenegosyo. Ano yung ibig ko pong sabihin? Ito po kasi yon. Paano kami nakakabenta ng 150 per kilo? Eh sa market, may mga nagbebenta ng 40 pesos per kilo, 60 pesos per kilo. Hindi pa nabibili. Meron pa nga sa mga groups, nakikita ko sa mga groups, 25 pesos na lang per kilo. And so member din po ako ng, so magbigay na po ako ng mga tips tungkol sa marketing, no? Member din po ako ng mga groups sa dragon fruit sa Facebook. So never po ako nagpo-post ng mga prutas po namin sa mga groups. So mga videos lang po sinishare ko doon para at least makatulong po sa mga kasama ko mga dragon fruit owners, makatulong po sa kanila magkaroon ng mga idea, makatulong sa business po nila. So hindi po ako nagpo-post doon kasi andun po yung mga buyers. Andun yung mga buyers na babaratin po kayo. So yun nga, may nakita ko 25 pesos na lang daw. Kukunin nila tuloy-tulilada. Sabi nila, 2,000 per day, kukunin daw nila mga ganong style. So, hindi po ako natetempt na mag-offer sa kanila. Kasi babaratin lang naman po nila eh. So, ang gagawin po natin, para mabenta po yung mga prutas po natin, alamin po yung schedule ng harvest. Kung kailan nyo po i-harvest. Gaya po nito, tingnan nyo po. Gaya po nito, ano? Ayan, so... By the way, umulan kaya basang-basa sila. Hinanpulili ko kaninang umaga at mga to eh. Ayan. August 5 po yan na bumuka. So bumuka po siya kagabi, August 4 hanggang August 5. Expected po na harvest po niyo dito is September 5. Ayan, so bago mag September 5, alam mo na may ha-harvest ka ng September 5, ihanap mo na ng buyer. So isang diskarte po dito, syempre sa mga kakilala. Number 1, mga kakilala po ninyo. So isang buwan po na maibibenta nyo yan eh. Isang buwan na i-offer nyo sa mga kaibigan. Pero ang pinaka-diskarte po talaga dito is gumawa po kayo ng Facebook page. Ayan. So Facebook page po talaga ang pinaka-sikreto sa pagbebenta. Kasi kung wala sa online yung produkto po ninyo, para pong palugi yung business niyo kasi ngayon po lahat online na. So gawan niyo po ng Facebook page ang inyong produktong dragon fruit. Meron naman po nagtuturo sa YouTube kung paano gumawa ng Facebook page. Ayan. Tapos sa Facebook page po ninyo, mag-boost post po kayo. Ito po yung mga paid ads. So yung magbabayad po kayo ng konti, mga centavos lang, mga 10 centavos, 20 centavos, 30 centavos per click ng mga tao. Ituturo po yun sa YouTube kung paano gagawin yung Facebook paid ads, boost post, mga ganon. So yun lang po yung mga diskarte. Tapos i-deliver ninyo sa mga tao. Ang presyo ninyo is yung gusto nyong presyo guys. Sa amin po 150. Kahit po sa labas may mga nagbebenta ng kahit 40, 60. Hindi po namin pinapansin. Kumbaga wag niyo po silang gagayahin. Wag kayong gagaya sa mga traditional na pagnenegosyo. So online na po lahat ngayon. So i-deliver na lang sa kanila yung mga buyers. So sa amin Victory Liner. Tapos sa mga personal, mga malalapit na munisipyo dito sa amin. So yun lamang po ano. So sa mga kung nagustuhan niyo po yung video, paki-like and subscribe. Lalo sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa YouTube channel namin. Kindly subscribe po ano. At marami pong salamat. Ay by the way, bago tayo mag-end no, nagdagdag po pala kami dito sa farm namin ng grapes. So ayan, so medyo nawala kasi ako sa farm ng 1 month kaya medyo napabayaan ko tong grapes no. So may bago po kaming talim ngayon. So may 2, 4, 6, 8 na piraso po kaming grapes ngayon. At andun po yung mga ibang mga seedlings ng grapes po namin.
Ayan, tapos mga mulberries, mga kan. Yan po yung idadagdag natin sa farm. So dagdag po na pagkakakitaan sa aming farm. Ayan po. So maraming salamat po for watching. Kung may mga questions po kayo, mag-comment lang po at sasagutin po natin. Salamat po.